nagalit sa'yo? Wala. Nasaan yung ano, yung mga binili kong paninda mo? Doon po sa City Hall. Ha? Sa City Hall. Bakit napunta sa City Hall? Ano, pinapatinda ko po. Ha? Pinapatinda. Meron ka ng tauhan? Babae. Ha? Babae. Doon nakapwesto. Baka binigay mo ron tapos di ka naman di naman binibigay sa'yo yung benta. Ha? Binibigay. Hoy, bakit bumalik ka dito? Denmark, bakit bumalik ka dito? Yun po mga kabalikat, sa mga nakakasubaybay po sa channel ko, ito po si John Mark. Ito po yung tinulungan po ni Ma'am Piromi Jenny Seki na bigyan po ng pangkabuhayan at sinubok po ni Ma'am Piromi Jenny Seki na tanggalin ito si John Mark dito sa underpass ng recto. Pero ito nga po, ngayon po ay nakita ko po muli dito si John Mark sa underpass ng recto. Sinubukan po natin na bigyan ito ng pagkakataon si John Mark na bago yung buhay niya at magtindahin na lang kaysa manlimos, pero tingin ko po ay wala pong nangyari dun sa ibinigay pong pangkabuhayan ni Ma'am Piromi Jenny Seki. So ito po siya ngayon at bumalik po siya dito sa underpass po ng recto. John Mark, nung nawala ka dito, saan ka naglagay? Diyan po sa tinda po City Hall. Ha? Sa City Hall. Sa may City Hall? Bakit ang dungis mo na naman, John Mark? Hindi ko inaasahan to, John Mark, kasi ang gusto ko sana pag nagkita tayo, meron na nangyari sa'yo. May pagbabago. John Mark, na ano yung kamay mo, John Mark? Na baso po ng nukol mantika. Bakit? Prito. Ha? Prito. Nagprito ka saan? Doon sa City Hall. Ha? City Hall. Sa City Hall? Bakit ka nagprito doon? Anong Na, mga kami ng nagtrabaho ka doon? nagsasahe. Aksidente? Napadaan ka? Nagluluto. Nagsasaing ka? Tapos, Pati lang kumukulang yung mantika. kumukulong mantika? Ano, piprito ka? Nagtapunan ka ng kumukulong mantika? Nakipag-share ako doon. Nakikipag-share. Nakikipag? Share sa pagkain. Nakikipag-share ka sa pagkain? Hindi ko inaasahan na sa muling pagkikita namin ni John Mark ay babalik siya sa ganitong klaseng buhay. Dahil ito nga po si John Mark ay gusto sana nating mabago yung buhay at sa tulong po ni Ma'am Piromi Jenny Seki sinubukan namin na baguhin ang buhay ni John Mark, pero ito po at bumalik na naman po siya dito sa kalye. Nakakalungkot lang kasi hindi natin masisisi ang ganitong klaseng tao na pilitin naman natin baguhin yung kanilang buhay. Isipin na lang natin na bawat isa sa atin ay may kanya-kanyang kakayanan, may kanya-kanyang kapalaran. So siguro kung yun talaga yung kapalaran nito ni John Mark na dito na lang siya sa kalye, wala tayong magagawa. At saka mayroon din talagang pagkakataon na gusto mo natin baguhin yung sarili natin, pero dumarating talaga yung pagkakataon na napakahirap baguhin. Meron talagang ganung buhay, kahit anong pagsisikap, kahit anong gawin, kung talagang yun lang talaga yung kanyang mundong gagalawan,
Doon lang talaga siya. Bawat isa naman kasi sa atin, meron tayong kanya-kanyang kwento ng buhay. So, minsan, pwede tayong tumulong. Pero, sila pa rin yung gagawa ng kwento ng kanilang buhay. Kumbaga, tayo ang pipili ng pamumuhay kung saan natin gusto. Diyan, Mark, yung mga damit na binigay ko sa'yo, nasa na? Ha? Nakatabi po. Saan nakatabi? Miss Galileo. Dapat nagtitinda ka ng sigarilyo dito, John Mark. Dapat yung sigarilyo mo, dinala mo dito. Baka wala na yung sigarilyo. Yan po. Ha? Nandun. Baka wala na. Hindi, sabihin mo yung totoo, John Mark. Ano, wala na talaga yung sigarilyo, ano? Yung totoo, wag. Yung totoo talaga, wala na yung sigarilyo, ano? Nandun po. Ha? Nandun. Saan doon? Ay, nandun po. Ganito rin po. Sa may City Hall? Ano yun, binibigay sa'yo yung benta? Ano mo yun? Ano mo yung babae na yun? Ano mo yun? Kaibigan lang po. Kaibigan mo lang? May anak siya, bata. Jowa mo? Baka jowa mo. Binibigay mo rin yung paninda. Tapos, binabalik niya rin sa'yo. Dapat dyan, Mark, dun ka na lang din. Nais mo na lang yung sarili mo. Hindi ka na naman nakapaligo, ano? Ilang araw ka na hindi naliligo dyan, Mark? Ito na po. Ha? Linggo ka nang hindi naliligo? Isang linggo? So yun po mga kabalikat, sa mga nakakatanda po at nakapanood po ng channel ko, ito po si John Mark, yung pong na-vlog ko na po ito. At sinubukan po natin baguhin po yung kanyang buhay at sa tulong po ni Ma'am Piromi Geniseki ay naibigay po siya ng puhunan kay John Mark para po siya ay magtinda na lang po ng mga sigarilyo, candies. Matagal din pong nawala to si John Mark, mga 4 months din po siguro kami hindi nagkita. At ngayon nga po ay nakita muli kami ni John Mark at hindi po ganito inaasahan ko na makita ko po si John Mark dahil yun nga po, binigyan po natin ng kabuhayan. Pero muli po, ito po siya, bumalik po sa underpass po ng Recto. John Mark, dito ka na ulit nakatira? Hindi ka na ulit umaalis dito? Pagkatapos John Mark nung matulungan kita, saan ka nag-stay? Napagansya po. Nabagansya ka? Tapos, saan ka dinala? Sa Once po. Sa Marikina? Once. 11? Nakulong ka? Eh di hindi ka nakapagtinda. Malamang siguro yung paninda mo kinuha ng pulis, ano? Dami po namin eh. Ha? Ha? Nagpunga sa Makulo. Yung paninda mo kinuha ng pulis. Kaya hindi ka na nakapagtinda. Ano ba ang totoo dyan, Mark? Yung paninda mo kinuha ng pulis o nandun sa babae? Ha? Kinuha ng pulis. Tapos sa bagansya ka, nakulong ka. Bali, 2 araw po. 2 araw ka nakulong. So yun po mga kabalikat, maraming salamat po sa lahat po ng mga sumusuporta ko sa channel ko. Maraming salamat po. Ito po. Binalikan ko nga po si John Mark at muli po nagkita kami po dito sa underpass po ng Recto. So ganun pa man po ay nagpapasalamat po ako sa akin pong mga sponsor. Sa akin pong napakabait po na anonymous sponsor
kay Ma'am Kiromi Jeniseki, kay Ma'am Maria Ligaspi, kay Tropang Global, kay Ma'am Martis Ines, American Tracking Wife, kay Sir Tating, at kay Ma'am Polter Daily po. So maraming salamat po sa mga sponsor ko po na patuloy pong sumusuporta sa aking pong channel at sa pagtulong po. Ganon din po sa ating po mga kaibigan po sa YouTube. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga OFW po, saan man panig po kayo ng mundo. Naroon, ingat po kayo palagi. God bless po.